na. Kalmado na ang lahat, oh. Yung kahapon, bahang-baha dito, oh. Nandito guys tayo sa Baywalk. Puro Ligapi. Natatakpan ng makapal na na ulap, yung Mayon Volcano, ayun. So, yung yung dagat guys, kalmado na din. Low tide. So, shout out guys sa lahat na mga pupunta dito sa aking channel. Ayan. Low tide na siya guys. Nakapaglinis na rin yung LGU dito guys. LGU Legazpi. So, malinis na siya guys. Wala na yung mga dahon. Puno-puno na nasira. Ayan. So, let's go. Maglakad-lakad tayo guys dito. Ito yung ginawa, no? Ano yan? Ha? Reclamation. Ano tawag doon? Feeling ko kahapon mahuwasak yan, no? Yung bagong ginawang reclamation. Ayan, oh. Hindi ba naman maliit at ito tinapon? Hindi. Ano yun ang dagat? Okay nga. Dahil sa kahapon. Kaya nga, umagos high tide. dito. Oo. Maloko Yun, naman oh. yung nagtatapon pati maliit. Baka nga bina sila at napunta ng dagat. Yun, hindi yung tinapon. Tingnan mo, oh. Yung basura tuloy napunta dito. Yan, oh. Dati guys, dagat ito. So, ayan, ginawang reclamation dito sa Legazpi. Yan yung bagong gawa. Ano yung bundok ko? Bundok. Ito yung walang landslide dyan. Ano naman yung bagong pagawa ng city government Legazpi dito sa Puro. Walang panggrasa. Ihi ako doon ha. Okay. Doon ako pupunta. Maglakad tayo dito. Maganda dito guys mag-jogging. So ngayon guys wala nang ulan. Dito tayo guys. Shout out guys sa aking 4 million in the house. So hinarangan siya guys kasi bawal pumunta doon. So may nakaharang na mga motor. Ayan. So kapag napapansin nyo guys, ito ang favorite place puntahan ng mga tourist dito guys. Ayan. Legazpi. Yun. So, hinarangan siya guys. Bawal pumasok dyan. Kasi nga, ano siya guys. Nandiyan yung mga bangka ng mga mangingisda. So, pwedeng pumasok kayo yung mga nakabisikleta. Oh.
Ayun. So kalmado na siya guys dito. Ayun. Kahapon high tide dito. Ayun. Legacy. Kalmado na dito. Punta tayo doon. Lika. Pag maglakad lang, pwedeng pumasok dyan. Yan. Hinarangan muna nila pansamantala. Kaya bawal masok dito yung mga nakamotor. Ayun. So ayan guys. Kahapon no. High tide yung tubig kaya ano dito. Lagpas tao dito guys kahapon. So ngayon okay na, kalmado na. Wala lang ulan. Buti kamo. Hindi dumaan dito yung super typhoon. So ayan yung mga Hello JB Balex. Hello, thank you for coming. Yeah. Thank you. Ayan, nakaano yung nakatali siya. Oh. Tinali siya gan para hindi siya sa gitna ng dagat yan. Oh. Tinali siya guys. Oh. Yun. Matibay ang pagkatali sa kanila. Oh. Oops. Mangingisda yan eh. Oops eh. Dito tayo. Yan yung mga bangka ng mga mangingisda. Bawal silang pumalaot. Kaya nakatali yan oh. Sa batong malaki. Hello. Oy, mahina ang signal dito kaya siguro naglag ang cellphone ko. Sorry na. I-ano kita dyan. I-sub. Nakasubscribe na ata ako sa'yo. Shout out. Shout out JB Balex. And B. Hindi maano yung cellphone ko. B. Pangayaw. Shout out. Ito yung bagong reclamation na pinagawa dito. Oh. Actually, na-vlog ko na to dati. Na-premiere ko na to dati eh. So, natakot kami kahapon. Oo nga eh. Baka ako ano to, i-wash out ng dagat kasi super typhoon kahapon. Buti hindi naman kami inano ng super typhoon at lumagpas sa Albay. So ayan, basura ang dinulot dito. So mayroong namimingwit doon. Yan. Ayun yung mayong volcano na tatakpan ng maulap. Tingnan natin. Wow. Namingwit sila. Oh.
Ano yun? Bula? Punta tayo dun sa dulo. Ginawan dito ng kalsada eh. Ganda dito guys, oh. Yan, so kitang-kita mo yung buong ano ng kagandahan ng dagat dito guys, dahil nasa gitna tayo guys. So, marami na mamanuwit doon, oh. Namiminuwit ba? Dito naman naligo sila. So doon tayo sa dulo. Galing kami doon sa kabila guys. So kanina wala masyadong tao. Kalmado na guys, kaya wala nang bagyo ata dito. Oo nga, wala nang bagyo. Yan, namiminuwit sila. May dala siyang ano. Ito na ang ano, end. Putol na hanggang dito lang. No? Putol na siya. Yun. Kalsada. Tawag dito breakwater. Ah? Breakwater. Breakwater. Oo. Siya. Mas maganda ata sa kabila, no? Kasi doon sila namiminuwit eh. Dito di gaano, parang dito may maraming basura. Nahuli nila isang piraso na kita. Hindi na. Ayun nga, ano yun, maliit. Yan gawa. Malalaki. Bisugo. Yan ang ano nila. Tawag dito. Yung hipon. Ano? Kinabaon nila. Kinabalot pain. Oh. Mahal pala hipon.
Shout out guys, shout out to all. Thank you for coming. So naglalakad-lakad muna tayo guys dito guys. Hindi boy magpasala boy kampot bisikleta boy ah. Baka hindi ka boy maano. Basurang mo po ang ano. Kailangan natin paparepair to. Hello. Gina. Anong nandiyan guys ang ano. Ito Dan. Kasi yung sa aking bike, naka-automatic. Yung ginagamit ko, naka-automatic. Si Bunbun. Nagpapalit ng... Kung ano ito? Tuno. Ha? Pulis tuno po. Automatic yun. Nagpapalit ng ano, ng gear. Ano doon naman tayo? Yan mo na kayo. Wala pa bang gibon ah? Wala ka mo. Ingat ka mo bun ah. Ito mo naman yung bundok doon no? Di ba? Shout out guys to all. Taga-dagat. Okay na ang panahon dyan. Yes po. Yung soft typhoon nalusaw. So hindi na siya dumaan dito sa Albay. Kasi Albay kami Bicol. So lumihis siya. Pinunter niya lang yung Catanduanes. Tapos ngayon, lumaki dito sa Albay. And then, kaninang umaga, pumunta na ng Aurora, Quezon Province. So thank you. Okay naman kami dito. So, yung iba lang na mga kababayan namin ang nag-evacuate sa mga mababang lugar. So, ayan, nakatali yung kanilang ano, mga bangka. So, bawal pang pumalaot. Thank you for coming. Shout out to you, taga-dagat. And then, yung ibang pumasok guys sa akin, shout out to all guys. Thank you for coming. So, gumanda na yung panahon ngayon guys. Oh. Mayroon ng ano ulit, araw. Kahapon, bahang-baha dito. Tapos kasi nag-high tide. So baha dito kahapon oh. Hindi rin makapunta dito kahapon kasi ano, maulan. Punta tayo doon, di na. Okay. Bakit pa ako nga, lumilipad mo. Oh, uwi na tayo. Kama sa may kakalakad ko Pahinga tayo doon. Sige, sige. Ang layo na ng lakad natin, di ba? Pupo na tayo rito. Doon tayo upo. Hindi bawal dyan. Kahapon guys, bahang-baha dito guys. Sige, upo ka na muna dyan. Doon muna ako ha.
Shout out to all guys. 7 in the house. Yan. So kahapon guys, bahang-baha dito guys, oh. Ayan. So ngayon, yung pinapakita ko sa inyo, nakapaglinis na sila guys. Ayan, nakapaglinis na sila, oh. LG Legazpi. Ayan. So bahang-baha dito guys sa kalsada kahapon. Kasi nga nag-high tide siya. Nag-high tide siya kaya yung dagat, 'di ba, kahapon. Ba dito sa kalsada. Ayan. So ito yung bagong paggawa ng ano dito guys, oh. Dito sa Legazpi guys. So yung mga bukuhan nandoon sa unahan. Kapag okay na guys dito, ito yung mga store na pinagawa sa kanila. Ayan, so hindi pa siya nag-o-open. Nakakatakot din sa kabila guys, so yung pinagawa na parang stool guys para sa mga mambubuko. Ayun, nakakatakot guys sa kabila. Baka mamaya mag-landslide doon eh. So ayun. Hindi pa ino-open guys yung magandang store. Maliit lang. Ang ganda niya, no? Sana magbukas na sila, ano? Oo. Para hindi na doon. Basag-basag na yung talent. Oo nga, mga basag-basag na. Uwi tayo. Dito mo tayo. O, pahinga muna. Gusto ko pa pumunta doon eh. Pahinga muna. Hindi mag-motor tayo. Hindi na. Para maano yung lakad-lakad natin. Oo. Racer yun eh. Ganun na racer. So ito guys dito. Matanda kanina luma bisikleta niya. Lumalangit-ngit pa eh. No? Oh, diyan kahapon guys, bahang-ba dito guys, oh. So ngayon dahil nasisipag yung mga ano dito guys. Yan, kaninang umaga guys naglinis na sila dito. Saving life. Kalmado guys yung dagat na, oh. Mabuti naman yung mga basura wala. 'Di ba? Kasi kapag umano yung high tide, maraming basura. Kung saan ang galing basura na naitatapon dito, oh. Ganda niya guys, oh. Huli na ka mo? Sige, ingat. Huli naman kami. Nagbike yung anak ko guys, yung kasama yung barkada niya.
Ganda guys, oh. Baka naman guys, paki-like naman. Kalmadong-kalmado na guys, oh. Sana okay na. Sana wala nang dumating pang bagyo. Para okay na yung ano namin dito sa Albay. Para masaya ang darating na Kapaskuhan. 7 million in the house. Mega love shout out. Rias Hub shout out. Taga Mandaragat shout out. GB Balix shout out. B Pangayaw shout out. Thank you for coming guys. So maya ng konti guys, mag-end na ako. At nag-update lang ako guys dito guys sa Puro. Kasi kahapon talaga nakita ko bahang baha dito sa kalsada. Ayun. Tapos talagang umaapaw yung tubig dagat. So ngayon okay na siya, kalmado na guys. Wala pa nga masyadong tao sa Bukuhan. Ganyan dati-rati pagkalinggo, maraming tao dito guys kumakain dito sa Bukuhan guys. So kanina nagbuko kami. Ayan, pa isa-isa yung dumarating. So siguro mamayang hapon, parang yung gabing-gabi na siguro, mga 6 o'clock, maraming tao dito. Since wala nang bagyo, marami na ulit na pupunta dito. Ayan. Si Mayon Volcano hindi pa nagpapakita guys. So no, bago guys nagbagyo, yung lang guys, pulang-pula guys, yung clouds. So yung pala yun ang ano, magkakaroon ng ano, madugong panahon. Nababalutan pa ng makapal na ulap si Mayon Volcano. Million mega love shout out guys. Thank you for coming. Shout out sa all guys. Uwi tayo. Yes. Hindi na siya guys baha. So okay na guys dahil wala nang bag guys. So dito guys kahapon talagang bahang-baha dito guys. So umabot yung tubig to sa kalsada. Ayun. So ngayon okay na siya guys.
Mali na guys ulit. Ayun yung resto bar o sa kabila. Inabot ng tubig yun, no. So ngayon okay. Ayan. Yung Pacific Blue Resto and Grill. Ito guys. Baha dito kahapon. Nakapaglinis na sila. So that's it guys. Uwi na kami guys. Nag-update lang ako guys sa aking YT channel. So thank you for coming guys. Shout out sa all. Bye bye. Thank you. God bless.